isama po natin sa ating dalangin ang mga nagpapasalamat, kabataan ng Divine Mercy, Ami De Leon and family, Mr. and Mrs. Narciso Bermudez sa kanilang wedding anniversary, Bileniam Bowen family, Laksamana family, pasasalamat sa kaarawan ni Rosalie Mandilag, special intention ni Emma Castro, at healing power prayer ni Curtis Rosero, Aniceto Gatbunton, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Nacho Filo, Jesus at Maria Carmi. Salamat po. Magsitayo po ang lahat at sama-sama po nating papurihan ang ating Panginoon. Purihan
Mga kapatid, tayo magbigay papuri at pasasalamat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyo lahat. Please, pakibati muna natin ang mga kapatid sa pananampalataya. Sige po. Good morning. Hindi tayo iiwanan ng Panginoon Jesucristo ang muling nabuhay. At magiging tapat tayo sa ating mga sarili hanggang lubusan na natin itong maialay para sa Kanya at para sa mga kapwa-tao. Ito ang mabuting balita ngayong ikalawang linggo ng muli pagkabuhay na tinatawag din naman nating linggo ng Kanyang banal na awa. Mga kapatid, ang banal na awa ang nagligtas sa atin. Ito ang malinaw na mukha ng nag-uumapaw niya pag-ibig sa atin. Kaya aminin muna natin ang ating mga pagkakamali, pagkakasala, kaya nating punuin niya ang mga kakulangan natin at palakasin ang mga makataong kahinaan natin. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Satu
tayong lahat. Taas-taasan, ikaw lamang, O Jesucristo, ang Panginoon. Kasama ng Espiritu Santo sa panginoon ng Diyos sa Panginoon, ng Diyos sa Ama naming makapangyarihan, sa pagdiriwang po naming ito ng Pasko ng pagkabuhay ng anak mo, pinag-alab mo pa ang pananalig namin sa iyo. Ang kagandahang loob mo sa amin ay lalo mo pa pong pag-ibayuhin upang maisaloob na mabuti ng lahat ang kadalisayan dulot ng binyag. Ang Espiritong bigay mo sa iyong mga anak, ang dugong dumanak upang kami maligtas sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Nagkaisa ang damdamit isipan ng lahat ng sumasampalataya at di itinuring ninuman na sarili niya ang mga ari-arian, kundi para sa lahat. Ang mga apostol ay patuloy na gumagawa ng kababalaghan at nagpapatotoo sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. At ibinuhos ng Diyos ang kanyang pagpapala sa kanilang lahat. Walang nagdarahop sa kanila sapagkat ipinagbibili nila ang kanilang lupa o bahay, at ang pinagbilhan ay binibigay sa mga apostol. Ipinamamahagi naman ito ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Butihing pooy purihin, pag-ibig niya'y walang maliw. Butihing pooy purihin, pag-ibig niya'y walang maliw. O pasalamatan ng Diyos na Panginoon, pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Ang taga-Israel, bayaang sabihit kanilang ihayag. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kukupas. Butihing pooy purihin, pag-ibig niya'y walang maliw. Ang lakas ng poon ang siyang nagdulot ng ating tagumpay sa pakikibaka sa ating kaaway. Aking sinasabing di ako papanaw, mabubuhay ako upang isalaysay ang gawa ng Diyos na Panginoon ko. Pinagdusa ako at pinarusahan ng labis at labis, ngunit ang buhay ko'y di niya pinatid. Butihing pooy purihin, pag-ibig niya'y walang maliw. Ang batong natakwil ng nangagtatayo ng tirahang bahay, sa lahat ng bato'y higit na mahusay. Ang lahat ng ito, ang nagpamalas ay ang Panginoong Diyos. Kung iyong mamasdan ay kalugod-lugod. O kahanga-hanga ang araw na itong ang Diyos ang nagbigay, tayo ay magalak at ating ipagdiwang. Butihing pooy purihin, pag-ibig niya'y walang maliw.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, inaaring mga anak ng Diyos ang sumasampalatayang si Jesus ang Mesiyas. At sino mang umiibig sa Ama ay umiibig din sa mga anak. Ito ang palatandaang iniibig natin ang mga anak ng Diyos. Kapag iniibig natin ang Diyos at tinutupad ng Kanyang mga utos. Sapagkat ang tunay na umiibig sa Diyos ay ang tumutupad sa Kanyang mga utos. At hindi naman mahirap sundin ang mga Kanyang utos, sapagkat napagtatagumpayan ng bawat anak ng Diyos ang sanlibutan, at nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Sino ang makapagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sumasampalatayang si Jesus ang anak ng Diyos. Si Jesucristo ang naparito sa sanlibutan, bininyagaan sa tubig, at nagbubo ng kanyang dugo sa kanyang kamatayan. Hindi lamang bininyagan sa tubig, kundi nagbubo pa ng kanyang dugo. Ang Espiritu ang nagpapatotoo tungkol dito, sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo pong lahat. Mapalad at maligaya ang sumasampalataya sa di nakita ng mata. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil na rin sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, tanggapin ninyo ang banal na Espiritu. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Ngunit si Tomas na tinaguriang kambal, isa sa 12, ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, nakita namin ang Panginoon. Sumagot si Tomas, hindi ako maniniwala hanggat
hindi ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay. At naisusuot dito ang aking daliri. At hanggat hindi ko naipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Makalipas ang 8 araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad, kasama na nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok pa rin si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." Tapos sinabi kay Tomas, "Tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka na." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ko? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita." Marami pang kababalaghan ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad. Ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito ay isinulat upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, at sa gayoy magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Minsan pa, magandang umaga sa inyo lahat. Good morning. Napakasaya ko sa oras na ito. Bakit? Nakita ko na naman kayo. Yeah. Hindi bola, totoo. Kaya yung ano ko ngayon, siguro yung level ng yung emotion, ang taas. Yeah, kaya hindi lang ako showy. Pero miss ko pa rin ang parokya natin. Salamat. At antayiya po, konsi nga po, konsi. Nasa gusto kita makita. Tumangkad ka na ba? Sana sasabi. I love you, Apo. Swerte ko naman nagkataon pa. Dahil ngayon, second week ng muling pagkabuhay, ang tawag natin dito ay Divine Mercy Sunday. Ang banal na awa ng Diyos Ama na nailahad, malinaw na naipakita sa pamamagitan ng ating tagapagligtas na ngayon ay nananatili pa rin sa atin. Yeah. Talaga, hindi nyo mabibili yung saya ko ngayon. Masaya rin ba kayo? Talaga? Lahat kayo masaya? Lahat tayo masaya? Hindi. Merong hindi. Kala nyo lang yun. Oo, hindi na makaila. May mga taong gustong makita rin naman ako, pero gusto ko kayo, lahat gusto ko makita. Pero meron din naman di masaya. Ayaw din naman nila ako makita. Oo. Yung mga taong hindi ko napagbigyan noon. Yung mga taong may utang sa akin. Yung mga taong nasa gasaan ko. Yan. Ayaw kong makita. Hindi natutuwa, hindi masaya yan. Pero alam ko kayo, masaya. Nararamdaman ko naman eh. At higit sa lahat, pangalawa, masaya tayo lahat dahil muling nabuhay ang ating Panginoong Jesucristo. Amen to that. Masaya ba tayo lahat sa kanyang muling pagkabuhay? Meron na namang isang hindi masaya. Si Tomas. Dumating, nagpakita si Jesus sa piling ng 10 mga alagad niya sa isang maliit na silid. Wala doon, nagpakita si Jesus sa kanila. Kaya masaya nilang ibinalita ito kay Tomas nang dumating siya. Nakita namin ang Panginoon. Excited pang ibalita sa kanya. Kasagot-sagot ba naman hanggat hindi ako maniniwala. Wow. Bigat. Hindi ako maniwala. Hindi ako maniniwala. Maniniwala lang ako kung, pakinggan nyo, makikita ko ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay
at naisusuot dito ang aking daliri at naipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran, doon lang ako maniniwala. Mga kapatid, ngayong banal na awa ang linggong ating ipinagdiriwang, kuha tayo ng 3 punto na maaari nating baunin sa ikalawang linggo ng muli pagkabuhay. Ayon sa karanasan ni Tomas, makakakuha tayo ng iilan, pero 3, kung paano tayo magiging masaya at mapapatunay nating nakita nga, kahit hindi natin siya nakita, pinaniniwalaan natin siya'y muling nabuhay. Una, sa problema, meron kang kasama. Makiisa, makisama sa iba. Huwag humiwalay kung nalulumbay. Ito ang unang ipinapaabot sa atin. Uulitin ko. Sa problema, meron ka kasama. Kaya makiisa ka at makisama sa iba. Huwag humiwalay kung nalulumbay. Lahat naman sila nalulungkot nalungkot sa pagkamatay ni Jesus. Lahat naman sila ng problema. Lahat naman sila nawala ng pag-asa. Silang lahat. Kaya nga pati si Judas, pati siya nagpakamatay dahil sa sobrang lungkot niya. Silang lahat. Ang kagandahan lang na 10, nasa isang silid, nagsama-sama sa hirap. Ang problema lang ni Tomas, humiwalay siya. Hindi niya tuloy nakita si Jesus na muling nabuhay. Ipinapaabot sa atin mga kapatid na makikita natin, malalaman natin, maunawaan natin, maintindihan natin ang kanyang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng sa mga pagkakataong kapag tayo nalulungkot, nalulumbay, may mga problema, sinasabi lang ng ating banal na pagbasa, meron kang kasama. Hindi ka nag-iisa. It's as simple as that. Salamat, nandito po kayo ngayon. Salamat. Saya ako. Salamat. Bakit kayo nandito ngayon? Sagot? Hoy! O ba't atyo kayong, bakit sumasamba tayo? Bakit nagsisimba tayo? Hoy, sagot. Bibigyan ko na naman ng 5,000 yung makakasagot. Yeah. Noon, kadalasan sa mga nakatatanda, ang dahilan nila bakit sila nagsisimba, gusto nilang maligtas. Napakalaking panloloko sa sarili at sa pananampalataya dahil ano man ang gawin natin, kabutihan, nasa kamay pa rin ng Diyos Ama, ang kaligtasan, wala sa atin. Pandemya, problema. Problema ang pandemya. Hinahanap niyo ba magsimba? Oo. Bakit? Ang pagparito ninyo, ang pagsamba ninyo, ay sa isang kadahilanan. Meron kayo gustong makasama. Meron kayo gustong makausap. Meron kayo gustong marinig. Meron kayo gustong maunawaan at maintindihan. Meron kayong gustong kalooban na nais nating maging kalooban din naman natin. No more, no less. Pumarito ka sa isang kadahilanan. Gusto mo siyang makita. Gusto mo siyang madama. Gusto mo siyang makausap. Gusto mo siyang marinig. Gusto mong ibuhos sa kanya ang anumang saloobin mo. Gusto mong ialis sa kanya ang kagalakan at gayon din naman ang mga kalungkutan dulot ng mga iba't ibang mga pasanin sa buhay. Ito ang dahilan. Mga kapatid, masaya nga tayo ngayon dahil siya'y muling nabuhay. Kasi kung patay na ang Panginoong Jesucristo,
wala nang silbi, wala nang saysay ang pagsamba natin sa Diyos Ama. Ang kanyang muli pagkabuhay ay isang pananatili ng kanyang presensya sa atin upang maisilang muli ang pananampalataya sa Kanya. Sabi nga ni Jesus, mapalad, higit na mapalad, ang mga taong hindi nakakita sa akin. Pero naniniwala na ako'y muling nabuhay. Ang pagsamba natin sa Kanya sa oras na ito ay pagpapahayag, paglalarawan at paninindigan din naman ng ating pananampalataya na totoo ngang mayroon tayong Diyos Ama na nagkatawang tao at nananatili sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na nasa atin. It is but just an expression, physical expression of our oneness with Him. Kung gayon, sabi nga, huwag kang mag-isa, huwag kang umiwalay pag may problema ka. Bakit? Ang mga problema sa buhay natin kapag pinuntahan natin, nakisama tayo, nakikisa sa kapwa-tao at sa Kanya, ang kahihinatnan, yung malalim, maigting, solid, yung bonding natin. Yun ang totoo. Yun ang masarap. Yun ang masaya. Pagmasdan nyo, ngayong pandemya, mahigit sa taon na, hindi lahat malungkot. Tingnan nyo, may masaya. Anong isang masaya? Kayong mga magulang, kasama nyo ang mga anak nyo. Dati-dati nakakasama nyo lang sila, weekend. Pero ngayon, araw at gabi. Ang isang empleyada ng isang malaking kumpanya na wala ng trabaho, among, breadwinner ko pa mo po. At lula po, rin kapatid ko. Breadwinner siya, 3 yung kapatid niya na nakababata. Siyempre kasama pa yung magulang niya. Paano na po ngayon? Laking problema, natutusin. After some time, nung makita kami, among, hindi po pala lahat pera. Yeah. Lawin nyo. Problema? Uling nga kakinawani, miyabi ka rin pamilya mo, lalong lumalim, lalo higit nating malino na nakita ang dulot na kagandahan at kabanalan o biyaya na hindi tayo iiwanan ng Diyos Ama. Amen? Kaya mga kapatid, simple lang, inuulit ko, ang unang ipinapaabot sa atin sa karanasan ni Tomas ng nagpakita si Jesus dahil siya muling nabuhay, yung huwag natin siyang gayahin na humiwalay sa iba. Sa halip, pag tayo nalulumbay, huwag tayong hihiwalay. Makisama tayo. Putahan natin ang mga mahal sa buhay, ang mga kamag-anak, ang mga kaibigan. Bakit? Dahil sa problemang yan, higit at lalong lalalim ang ugnayan natin sa kanila at ang ugnayan natin sa Diyos Ama. Amen? Ito yung una. Ikalawa, hindi ako maniniwala. No way. Bakit? Meron na bang namatay na muling nabuhay? Wala pa. Ba't naman ako maniniwala? Ang tawag nga natin sa ebanghelyo natin, doubting Thomas. Si Tomas na nagduda. Nagduda nga ba talaga si Tomas? Maaari natin sabihin ito. Kasi nga, in his statement, sabi niya, di ako maniniwala. Hanggat di ko nakikita. Nag-bless ako ng patay 40 days sa sementeryo, malapit sa amin. Yung patay, hindi pa naibabaon doon sa lupa. Yung casket niya, nasa loob nung yung sementado nakasil na yung lalagyan, na ibabaon sa lupa. Kadalasan, actually, twice ko na naranasan yun eh. Talagang, ang tagal, hindi pa ibinabaw sa lupa yung semento, yung kinalalagyan ng yung casket niya. Pabiro, bago ko i-bless, pabiro, total malapit naman sa akin yung mga
kasama ko sa blessing, anong gusto niyo gawin natin ngayon? Kay Arnel. Pagdasal po natin siya, sabi. Oo nga, gusto niyo buhayin natin siya, pabiro. Buriyu, pasubyang keng miyeng ako. Panginoon ko, siguro una na ako sa tatakbo. Kayo, mabubuhay muli ang asawa mo. Tingnan ko lang kung di ka tataligod at di mo siya iwanan. Thomas is a practical person. He did not see it. That's why he did not believe. He just became true to himself, became sincere. Ito yung kalawang punto. Gusto natin makita, maranasan, matunghayan na si Jesus ay muling nabuhay sa kasalukuyan ngayong kapanahonan. Ang pinapaabot sa atin ni Tomas, maging tapat tayo sa ating sarili, sa ating pagkatao. Hindi niya naunawaan ang ibinalita sa kanya ng kanyang mga kasama. Yun lang. Hindi niya naunawaan, hindi niya naintindihan. Dahil hindi nga lubos abot ng kanyang isipan ang sinabi nila, ang ibinalita nila. Oo, naging tapat siya sa kanyang sarili. Para ba sinasabi niya, pasensya na kayo, hindi ko talaga naintindihan. Hindi ko talaga naunawaan. Hindi ako maniniwala, sorry. Ganun lang. Alangan namang linlangin niya ang kanyang sarili. Sabihin niya, talaga? Wow, nasaan? Naunawaan ko na. Sabi ko na nga ba eh. Siya'y muli mabubuhay eh. Pero di naman niya naintindihan ang lalim ng muli pagkabuhay. Ang kagandahan ng katapatan sa sarili, nililikha ang ating pagkatao ayon sa pagkalikha sa atin ng Diyos Ama. Alin yun? Maging sincero sa sarili. Mga kapatid, if you do not understand, say you do not understand. If you do not believe, just simply say you do not believe. If you do not agree, say you do not agree. Walang masama doon. Walang masama kung maging sincere tayo. Inilalayo lang tayo ni Tomas sa paglinlang sa ating sarili. Ang iba, ninanais pang maging hipokrito o hipokrita, papagbalat kayo, nakangiti habang nakaharap sa kausap, pero ang nasa loob naman pala, galit. Ang iba, nakiki sa labuha, tumatawa pa, pero pagkatalikod, sinasaksak naman ang nakausap. Ang pagiging tapat, inilalapit tayo sa Diyos at sa kapwa-tao. Sabi nga natin, ang nagsasabi ng tapat ay nagsasama ng that's it. Sa ating buhay pananampalataya, ang katapatan sa sarili ay isang pagtanggap sa katotohanang hindi natin alam ang lahat, gaya ni Tomas. It is an acceptance and realization that as human beings, we have our human weaknesses. May limitasyon po ang bawat isa sa atin. Imposibleng malaman natin ang lahat. Ipinahayag nga ng ating banal na pagbasa, pakinggan niyo muli, sabi, marami pang kababalaghang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito ay sinulat upang sumampalataya kayong si Jesus, ang Mesiyas, ang anak ng Diyos. Ngunit hindi natatala ang lahat sa aklat na ito. Kung hindi natatala ang lahat sa Ebanghelyo, ang ibig sabihin, ang mga alagad lang niya, ang nakasaksi, nakarinig sa kanya, nangangahulugan, ako, ikaw, hindi natin malalaman ang kabuuan ng katotohanan kung pagka-Diyos ng ating Ama ang ating pinag-uusapan.
dahil tayo'y mga tao lamang. God is omniscient, not only omnipresent, we are not. Amen? Tanggapin natin. Ang iba kasi, matutulong ng konti, may alam lang ng tungkol sa isang bagay, kung panghawakan, daig pa ang Diyos Nakalulungkot. Gusto natin maging masaya, gusto natin makita at matuklasan ang kanyang muling pagkabuhay. Tanggapin natin ang katotohanan na mayroon tayong mga bagay na hindi alam. At pagdating ng panahon, gaya ni Tomas, malalaman din natin at makikita ang mga yan. Sabi, naalala ko yung kwento, meron daw isang teacher, ano ang mabuting balita ngayon nung Easter Sunday, nung muling pagkabuhay? Ano ang ginawa ni Jesus? Nagsisimula sa letter R sa Ingles, sabi niya. Muling pagkabuhay, letter R. Tinanong yung mga estudyante, nagtaas ng kamay, isang bata. Ma'am, ang pinagdiriwang po natin na ginawa ni Jesus, yung recycle. Ang sagot, resurrection, di ba? Recycle daw. Nagtawa na ang mga kapwa estudyante niya. Napahiya siya sa kagustuhan niya makabawi. Sige, ma'am, ano naman ang paboritong bulaklak ni Jesus? Tinanong naman ng bata. Si Madam. Di sampagita. Teacher ka pa man din. Di mo alam. Paboritong bulaklak ni Jesus, sabi, rose. Rose. He rose. He rose from the dead, sabi. Isang biro na magsasabing, oo. Alam mo ba paboritong bulaklak ni Jesus? Alam mo ba paboritong pagkain ni Jesus? Alam mo ba yung paboritong iniinom ni Jesus? Hindi. Tanggapin natin ang katotohanan. Kung pananampalataya kay Jesus sa pinag-usapan, imposible nating malaman na lahat dahil sa ating makataong kahinaan. Sinasabi sa atin, maging tapat lang tayo. Panginoon, heto ako. Ang mahalaga sa araw-araw, nandito ka. Amen? At pangatlo, bilang panghuli, ito yung pinakamaganda, ito yung gusto ko kay Tomas. Doon una nagduda siya, nagalilangan, sige. Pero nung makita niya at natunghayan, ang muling pagkabuhay ni Jesus, naniwala na siya. At ito na ang simula ng pagbibigay ng kanyang sarili sa Panginoon. And it is for the first time that Jesus is looked as God, not as the Son of God. Mahalaga ito. Kahit na busisiin pa natin ang mga ebanghelyo, kadalasan maririnig natin o mababasa natin ang turing nila kay Jesus, ikaw ang anak ng Diyos, ikaw ang isinugo. Dito sa ating pagbasa, pakinggan niyo si Tomas. Panginoon ko at Diyos ko. Wow. Tinanggap niya, kinilala niya si Jesus, hindi lang anak ng Diyos Ama, kundi siya mismo ang Panginoong Diyos. Sa kauna-unahang pagkakataon lumabas sa bibig ng isang tao na noon ay nag-alilangan at nang masaksihan, kinilala si Jesus bilang Diyos. At ginagawa po natin ito sa banal na misa. Kailan? Mamaya itataas na yung pagkatapos ng consecration, o during the consecration, itataas yung tinapay. Pagkatapos yung alak, ano po yung sinasabi natin sa katahimikan ng ating mga kalooban? Panginoon ko at Diyos ko. Tinapay lang yan alak lang yan Pero, ang kagandahan, kahit tinapay at alak lang, simbolo naman ng pag-aalay ng kanyang buhay, na muling nabuhay, at itinuturing, kinikilala pa rin natin ang presensya niya na buhay. Amen? Kaya, mamaya sa consecration, Panginoon ko, Diyos ko, you are expressing your faith that He is risen. Kaya, ngayong linggong ito, salamat Apo Conching, salamat sa inyo lahat, salamat at nakita ko yun, pero malaki pasasalamat dahil isa sa mga malinaw na lubos na pag-ibig ng Diyos Ama, wala nang iba kundi ang
divine grace, which is mercy. Ang malinaw na paglalarawan ng ganap na pagmamahal ng Diyos Ama sa atin ay ang banal niyang awa sa pamamagitan ng pag-aalay ng buhay ng ating Panginoong Hesus. Makikita niyo na, sinisiguro ko kayo, kung may nakakita na, makikita natin ngayon ang kanyang muling pagkabuhay. Sa paano paraan? Pagkatapos ng banal na misang ito, sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sinusugo ko kayo kung paanong sinugo ako ng Ama. Hinihan niya at sinabi, tanggapin ninyo ang banal na Espiritu. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na. Mamaya pagkatapos ng banal na misa, napakaganda, napakasayang, matunghayan, masaksihan na si Jesus ay muling nabuhay. Sa paano paraan? Puntahan mo ang nagkamali sa iyo. Tapos na yung pagdarasal sa Kwaresma. Lapitan mo. Ipadama mo ang ganap na at banal na awa ng Diyos Ama. Makikita mo, sabi ng banal na pagbasa, pakinggan niyo ito, nang magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ang sarap. Ang muli pagkabuhay, ang epekto at kaloob niya sa atin, wala nang iba, kundi ang buhay mismo ng Panginoon Kristo. Kaya't ang muli niya pagkabuhay, kapag tinanggap natin ito at nakita, mapapasa atin na mismo wala nang iba, kundi ang buhay ng Panginoong Hesus. At kapag nasa atin ang buhay ng Panginoong Hesus, dito na, magiging malinaw, maintindihan na natin na siya pala ay tunay, totoo, at buhay. Mga kapatid, sa araw na ito, sa oras na ito, si Tomas ang nagbibigay ng mensahe sa atin na naranasan mismo niya, personal niyang naranasan kasama si Jesus. Kaya nga, huwag tayong humiwalay, lumayo sa mga pasakit ng buhay. Huwag tayong humiwalay sa kapwa-tao. Huwag tayong lumayo sa Kanya. Kalawa, maging tapat lang tayo sa Kanya. Huwag magtago ng anuman or any reservations. Pakatlo, pag naramdaman mo na si Jesus ay totoo na dahil pinatawad mo na ang taong nagkasala sa iyo, pinuntahan mo, pinadama mo, mahal mo siya bilang kapwa-tao. Mga kapatid, ito na ang tunay na kaligayahan ng kanyang muling pagkabuhay. Malungkot daw yung Semana Santa. Malungkot, walang pabasa, wala raw pabasa. Wala raw pagkain, wala sopas. Noong Easter Sunday, limitado ang tao, bawal ang prosesyon. Malungkot. No. Napakasaya nga Dahil kasama natin ang Panginoon sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Higit pa nga natin siyang naramdaman Higit pa nga natin siyang nasaksihan. Dahil siya ay buhay sa bawat isa sa atin. Masaya ba kayo sa kanyang muling pagkabuhay? Sagot? Huwag tayong hihiwalay. Kalawa, maging tapat sa sarili. Ikatlo, ibigay din naman natin ang ating buhay, ating sarili, lalo na ang awa sa kapwa, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain tayo lahat ng ating Panginoon Kristo ang muling nabuhay. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ipahayag natin ang ating pananampalataya tayong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen.
pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumaw, nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, Naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at hukom sa nangabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Taglay ang pagtitiwala, dumulog tayo ngayon sa Diyos Ama na lubos ang awa at pag-ibig sa atin. Panginoon ng awa, dinggin mo kami. Panginoon ng awa, dinggin mo kami. Maging buhay na instrumento nawa ng dakilang awa ng Diyos ang mga namumuno sa ating simbahan. Manalangin tayo. Panginoon ng awa, dinggin mo kami. Maipadama nawa ng mga namumuno sa ating pamayanan ang paglilingkod na nakaugat sa pag-ibig at habag. Manalangin tayo. Panginoon ng awa, dinggin mo kami. Masumpungan nawa ng mga kapatid nating naghahanap ng kasagutan sa kanilang pagdududa ang pag-ibig at dakilang awa ng Diyos na siyang kasagutan sa lahat. Manalangin tayo. Panginoon ng awa, dinggin mo kami. Makamit nawa ng mga kapatid nating pumanaw ang dakilang awa ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon ng awa, dinggin mo kami. Pakiyuko, minsan pa yung ulot sa katahimikan, hilingin mo na ang iyong sarili pangangailangan. Diyos, Ama, kailangan po namin higit sa lahat ang tanggapin, kilalanin ang yung banal na kalooban upang tunay naming madama na si Jesus ay muling nabuhay sa aming sariling pagkatao sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Naway, tunghayan mo kami bilang mga anak mong umaasa sa iyong dakilang pag-ibig at awa sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen.
ngayon mga kapatid, upang itong ating paghahain, pati na rin ang ating mga sarili ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo po ang mga alay ng iyong mga anak upang ang iyong binigyan ng bagong buhay sa pagsampalataya sa iyong banal na ngalan at pagkadalisay noong sila'y binyagan ay makapakinabang sa ligayang walang katapusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Sa paghahain ng sarili niyang buhay at sa pagkabuhay ng anak mong mahal, nabuksang ganap ang iyong tahanan at kaming pinaghaharian mo yung naging kasama na ngayon sa bahay. Sa pagkamatay niya sa krus, nalupig na ang kamatayan at sa kanyang pagkabuhay, naging buhay siya ng tanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiyaw itong papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw lang ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob nito upang para sa aming mga anak mo, ito'y maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang pusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga kaibigan. Ang sabi, tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman pagkatapos ng hapunan, kinuha niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Ibinigay ang kalis sa kanyang mga kaibigan na ang sabi, tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muli pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo itong tinapay na nagbibigay buhay at itong kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Sinasamo rin namin na kaming lahat na magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Obispo, at ng Tanang Kaparian, lalo na ang aming Kura Paroko na si Among Aris. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay ng may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kami lahat ng makasalo sa buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, ang Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, kanyang banal na esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya't sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Binuhay niya tayong mga anak niya sa muling pagkabuhay ng Panginoong Kristo. Tumawag tayo ngayon sa Kanya sa pamamagitan ng dasal na itinuro ng ating Panginoong Kristo. Tayong lahat. Ama, hinihiling po namin kami ay iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwang sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong banal na kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Please, magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa inyo lahat, kapayapaan. Mga kapatid, heto ang Panginoong Kristo, ang muling nabuhay. Sinasabi niya sa atin ngayon, ako ay iyong hawakan, halika. Sa sugat sa aking mga kamay, sa paa kong ipinako sa krus, huwag ka nang mag-alilangan. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita salita mo lamang ay gagaling ang na ako. katawan at dugo ng Panginoon Kristo magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Amen. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit, sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen.
Magsiluhod po ang lahat. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitan mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa panganangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ang Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Pedro Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mo pong ang aming pakikinabang sa banal na piging ng Pasko ng pagkabuhay ay patuloy na umiral sa aming mga kalooban. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ni Among Aris at ng ating Parish Pastoral Council, sa kapatirang Divine Mercy, sa panguna ni Apo Kaching, dakal na salamat. Gangini, talagang metong at kayabe pamurin ing ugnayan king lagyunan ng Apong Ginoo. Dakal salamat. Happy Fiesta kay kayo. May pagkain ba doon? May pagkain. Tatanong lang. Di naman ako makikikain. Thank you. Nakasama at nakita namin kayo uli. Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Tanggapin nyo na ngayon ang pagpapala ng Diyos Ama, ng Diyos Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay tapos na. Humayo kayo, taglayang kapayapaan ng ating Panginoong Kristo muling nabuhay. Alleluia, alleluia. Alleluia. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos. Alleluia, alleluia.